At syempre, hindi natin makakalimutan para sa ating good news, kauna-unang theme park sa Pangasinan. Magbubukas na. Para sa detalye ng ating good news, magkakasama natin, Idol Maya. Magbubukas na sa Bayambang ang kauna-unahang theme park sa Pangasinan, ang Blue Sky Theme Park and Event Center. Kasabay ng soft opening ngayong Sabado, November 29, 2025, gaganapin din ang Christmas lighting event pagdating ng alas 6 ng gabi. Tampok sa parke ang iba't ibang rides mula sa mga extreme attractions tulad ng roller coaster, Viking, rainbow drop at space bumpers, hanggang sa mga mas payak na carousel at train rides para sa mga bata at pamilya. Bukod sa mga rides, inaasahang makikita rin ang masasarap na pagkain, stalls at iba pang pasyalan na tiyak na magbibigay saya sa mga bisita ngayong Kapaskuhan. Ito ay magandang pagkakataon para sa mga Pangasinense na magsaya at ipasyal ang buong pamilya nang hindi na kailangan pang lumayo sa ibang lalawigan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.